Parang extend lang. Ha? Chinilas ha? Wala! Naraw ka na ng chinilas. Ano ba yan? Ikaw ang dami-dami mong lalaki, wala kang pambili ng tsinelas. Bakla kayo. Kayong ganyan, nakakaapat kayong lalaki sa isang gabi, tapos tsinelas hindi kayo bakla kayo. Wala ka na ng chinilas. Apat-apat, tapos yung tsinelas na tigsi 50, binibigay ninyo. Nagbabot-bot. Aga-aga naman yan. Pang mayaman ka agad. Yan ba yung galing ng US? Europe? Kasi dry yung dry na dry. Thank you so much, Ray. Meron siyang binili para sa akin kahapon. Kasi nagpunta siya ng Puerto. So, meron ako sa Luyot at saka Dabong. O, diba? So, meron ng... Hanap ako ng bunga ng malunggay. Dabong at malunggay. Ha? Una tayo mga beauty products, yung kapoy, di ako ni apply. Tapos na-apply ka na po sa gabi eh. Gabi na ka ng gabiing na kung nga na ka. Is katulog na eh. Di ba bumili ka ng gluta? Wala na, tiwas. Walang effect? Wala na, tinamad na Ito na siya niya. kunin. Hindi talaga i-effect kapag lagi ka nag-aalak. Kasi ang inaano nun, kini-cleanse atay mo. Stop na ako. Oh. Ako lang ito. Happy birthday, Pearl, Peach and pearl. Peach and Pearl. Para silang pabango, no? Peach and pearl. Adarna. Kambalta na yung kambal. Dapat. Happy birthday, mga June babies. Perla. Oo, Perla. Sa una talaga gamit din namin yan. Sa una, perla. Perla talaga. Papaputi. Buti nga ikaw maputi ka talaga eh. Makinis ka eh. Sa una, perla. Oy, ang amo kuan sa loom. Ha? Papa may kundi sa una nga tayo. Shalom daw pala Ito kanya. niabot na itong Dr. Alvin. Kapag kasi Dr. Alvin Japon. Pero hindi ako fan talaga ng ganun. Shalom. Mas gusto ko talaga Perla. Itong puti. Parang nag-start yung orange na color na sabon Dr. Ayan Alvin. itong na. shalom. Hindi. Meron na noon. Meron na saan? Kojic talaga. Pero Si Kojic, inano lang nila Alvin, pinangmasa yung presyo. nilagyan na ng brand din. Ng branding, Branding ko. ng mga akla. Naman, copy man dapat. Ganito din. Saan daw pagpagwapa kayo? Ang iba nandun naman. Sa taas mga nagchichismisan. Ganun talaga pag maaga. Hala! Brenda! Anseng? Kanini yan? Bugat ka ayo eh. Ay, kuan man na. Ito mga biplog. Ay, kuan na. Ito ko maiyak. Kuan, ati mami ni. Maling? Mo na tong gilayin. Kuan pa lami kayo. Yung ano? Biplog. Lami kay ito siya. Bukan hadwan. Para ayaw ni Britney Day. Iba yung mata niya. Hindi ka niya bibigyan doon sa tindahan mo. Okay lang. Kasi pamimigay niya sa mga lalaki niya. Ganyan yan si Britney. Kukuha dyan ng mga gamit, tapos iyaan niyo sa mga Wala lalaki. naman sa gabi, kay Diba? huwag hinugasan yung mga kasalanan, ganun yun. Si Britney. Marami kasi siyang kasalanan, no? kaya naligo siya kagabi sa ulan. Para mabawasan ang kanyang mga kasalanan. Nagawas mo na siya gabi, dalag ko sa ulan. Siya? Siya marami siyang Labas yan kagabi. Yun, hindi na tumuloy kasi malakas ang ulan. siya mga kasalanan, no? Nagdasal ako, huwag mo hihin ito. Kasalanan. Yung kasalanan niya. Ang dami niya kasi lalaki na dai. I-upload na ka. Anseng. Alika. Ayun na, mag-o-opening na siya. Halika na, Ray. Mag-o-opening na daw sila. Ayaw. Diba, no? Day? So, Kanina. meron na naman kami blessing from Mama May Abe.
Thank you so much, Mami Abby, for our gift for today's video. Ayan. Hindi talaga kami niya kalimutan. Ito. Nabigyan ng kanyang biyaya. Oh, hulaan yung ano to. Siyempre. Kapritada. Charan! Ano kaya to? Lucky. We are very lucky to have you, Mami May. Thank you, Sir Philip. Mga sardinas. Baby Philip. Malaki na ni Philip. Good luck to your play. Ayan, ang ating... Charan! Grabe. 1, 2, 3, 4, 5. 100 pieces. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, 50 times 2. 100 pieces! Dahil dyan, meron na kaming Lucky 7 sardines. Bakit Lucky 7? 7 ang laman ng loob. Dili oy. Ano? Lucky. Mang lucky ni. Wali. Pitin. Ayan, Lucky sardine tomato sauce. Ayan, kaunta ka ng mga different dishes made from sardines. Magluto tag-torta nga talong. Buta tag sardinas. Kamiswa. Miswa, udong, sayote, kapayas, kalamunggay, lahat ng pwedeng kainin dito. Lagyan natin ng sardinas. Gagawa rin, ang pinaka-namiss ko talaga si Didong, nagawa siya ng pasta na sardinas. Ay, lamig kahit yung giluto. Sardine, ano siya? Sa Pasta sa ay Oo, spaghetti. parang siya carbonara, parang siyang spaghetti, pero sardinas sinilagay niya. Tapos nilagay niya ng basil leaves, cilantro, and everything. Anyway, thank you so much, Mami Ate! Meron na kami supply of sardines. O, bawal magkuha mga taga-outside diri, ha? Sabi mga aktulo ako, kayo ng balay. Hindi ka ni stock sa balay nga na. O, di ba? Why mo kuha ni kay sardinas man, pero pag mga sabon gali ni, mga bipla ba na, horot na rin siya ni ay. Mami Ate, thank you so much. Sardines na lang yatag perminti, kaya di gini mahurot diri. Uy, ang possibility kay O, di ba? Hindi sila tindahan. O, di ba? So, thank you so much, Mami! Meron na tayong sardine. Tikman kayo natin to. Ano kayong lasa nito, no? Ay, hindi siya easy to open. Kailangan siya can open nito. Anyway, thank you so much. Bye-bye! Ano Inday? Wala pa kasi si Wash. Mama so pa ng Lucky 7. Ha? O pa kasi si Mama sa Lucky 7. First time. Ano Seng? Ano Seng? Yung princess? Isakan sa taas. Isakan sa taas. Isakan sa taas, Brad. Sabi naman. Isa ka, lagyan ng punda. Gawing unan. Malakas sila. Ha? Oh, kayo lang naman magkakasakit eh. Paano isang lalaki pinagpasahan ninyo? Hindi na naman kayo nagkondom dalawa. Mga bakla kayo. Ah. Bitay cash na, Brad. Sige pa. Hindi ba kaya kulit sa Gcash? Hindi ka bayad sa Jollibee G. Ay, bulak for the... Hindi, Gcash ba yung bebe? Ay, magpa-Jollibee. Baka ninyo dayon. Para mo. Wala na lagi ko yung load. Papan ko man. Ay, ito ulit sa likod ba? Tarong sa balik ka na punta ka? Ako, binal ko king... Bawa na kayo ito. Tapos siya, pwede mo siya makadita. Awag ko ni ka, Jay. Mm. Oh, buo na. Kusap ka pa ng Irma na ibe. Irma sa paghinlo. Samad. Hindi na ako. Ikaw. Seng, wala ko kapising. Hindi ka magtagak ka sa kuan. As of now, top 3 pa ka. Sa employee. Sa best employee. Employee of the... Wala ko kapi. Hindi mo rin tinitimplahan. So, let's go. Tara na. Simulan na natin ang umaga natin. Punta na kami ng tindahan. Gwen! Dahil ilang araw na lang po. Thursday, Friday, Saturday. 4 days na lang. Alika na daw. Tapusin ko muna to. Puno-puno. Ano ba yan? Ate, yan, mataasan na sa inyo ha. May pambili ako, te. Hindi ako si hindi ako yung baklang, ay nako, ayoko na lang magsalita. Sa tindahan. O, galing nyo, matitaasan, dinadala. Di ba mag-ano? Uy, hindi kami ang nagkuha nun. Yung isang basta yung baklang malapit sa'yo, yun yung nag-uuwi. Parang ganito yung gagawin namin, oh.
Siya ba, ma? Parang extend lang. Ha? Chinilas, ha? Wala! Naraw ka na ng chinilas. Ano ba yan? Ikaw ang dami-dami mong lalaki, wala kang pambili ng tsinelas. Bakla kayo. Kayong ganyan, nakakaapat kayong lalaki sa isang gabi, tapos tsinelas hindi kayo bakla kayo. Wala ka na ng chinilas. Apat-apat, tapos yung tsinelas na tig 50, binibigay ninyo. Na nagbabot-bot. Buwang siguro ni Panda, tambal. Bakla kayo. Yung sinasabi ko sa inyo, may pampainom kayo sa lalaki nyo, wala kayong pambili ng kondom, bakla kayo. Pagtanim mo na. Ayop ka. Ayop ka. Oh, ay, diba? Sige, nagka-dry cough na ang tanan. Ah. Kanino yan? Ah. Diba? Para asa? Grabe ka na ako upload karon tanawa ang view 964226. Buti pa si Ma'am Sino, isang upload na niya sa YouTube, 5,000 views. Anong tingin mo sa akin, Rhea Pilingera? Kabalo ko kay... Pag-away mo. Ala, Sabi kayo, Maliligo ka ba? magpanty ko. Huh? So wala ka pang panty? magsaging man si Gwen. Kuha mo na akong panday, gamot sa high blood. Kaya pala. Kaya pala, Anseng. Siya. Oh. Marian. Britney. Mga napangakuan nyo, okay na ba? Wala kayo, ha? Hoy, wala ko scholar. Hindi ako mahilig mangako, di ba, Marian? Wala kayo dyan. Ay, naku, makalis na. Punta na kami sa tindahan. Hintay lang namin yung magwe-welding kasi ang chat. Ang hirap pa ng welding para dire-diretso na kami. Nagpunta na kay Nakano. Manghiram ng welding. Di dahil, baka. Ay, kabahala. Pera mo naman yan. Kaya sabi ko nga sa'yo. Nagpadala nga para sa kaldero, di ba? Okay, bahala. Hindi. Bibili na raw siya ng kaldero. Kulo-kulo ng umakang to. Hindi mo na alam kung ano totoo. O siya, babu. Kala ko ba mag-ano tayo?